And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kinuha na ng Diyos ang taong pinakamahalaga sa buhay ko. Hi DJ Rocky. Maganda ka pa sa hapon. Avid listener mo ako sa programa mo. Kung dati, ako yung nagbibigay komento sa mga sender mo. Ngayon, isa naman ako sa mga magbabahagi ng sarili niyang storya. Di ko akalain na naabot ako sa ganito. Yung napakadaling magbigay ng komento sa iba. Pero pag ikaw na pala, yung nasa sitwasyon, sobrang hirap at sakit pala sa pakiramdam habang ginagawa ito. Itago mo ako sa pangalang Yana. At ito, ang aking secret file. Bunso ako sa 6 na magkakapatid. Lumaki ako na pinaghihigpitan ni nanay. Napapalo, napapagalitan. Siyempre, pag teenager talaga, ganun naman talaga ka-strict ang mga magulang. Pero sa case ko, ang pinaka-strict ay ang nanay ko. Yung tatay ko napakabait. Yun nga lang, sa sobrang bait ng tatay ko, maaga siyang kinuha ni Lord sa amin. So, ang striktang nanay ko ang natira sa amin. May mga pagkakataong sumasama ang loob ko sa kanya. Pero eventually, naiintindihan ko naman kung bakit siya naging ganun. Lahat din naman kasi kaming magkakapatid, nakaranas ng bangis niya sa pagiging strikta. Siguro kung hindi dahil sa paghihigpit niya, hindi namin mararanasan ang buhay na meron kami ngayon. Dahil sa sipag at tiyaga ng nanay ko, nakapagpundar kami ng mga property. Tulad na lang ng mga paupahan sa Pasay. At dito sa Bicol, kung saan kami nakatira. Meron pa kaming mga tricycle na pampasada. Kaya kahit nawala si tatay, alam ko na proud siya sa kung ano man ang narating namin. So, si nanay, siya na ang nagsilbing nanay at tatay sa amin. Ibang klase talaga siya. Fast forward to year 2019. Merong hindi inaasahang pangyayari.
Masaya kaming nagpaplano noon na umakyat sa Baguio para doon i-celebrate ang 27th birthday ko. At dumating na nga yung buwan ng birthday ko na instead sa Baguio ang punta namin, sa ospital kami nauwi. Nagkasakit ang nanay. Isang buwan siyang nanatili sa isang private hospital. Nalaman namin na meron siyang liver cirrhosis. Sinabi pa ng doktor na hindi raw normal ang daluyan ng tubig sa katawan kaya lumalaki na ang tiyan nito. Walang tigil ang gamutan. At wala ring tigil ang paglaki ng hospital bill namin. Kaya lang habang patagal ng patagal kami sa ospital, parang wala namang nagbabago sa kondisyon ni nanay. Kaya nag-decide kami na ilipat na lang siya sa isang public hospital. Halos maubos ang mga ipon namin dahil sa mahal ng gamot at pampa-ospital. Pero hindi namin inisip yun. Di bali nang maubos ang pera namin. Basta gumaling lang si nanay. Kalaunay, umayos naman ang kondisyon ni nanay. Sa awa ng Diyos, nakalabas din siya ng ospital. Then year 2022. Yung akala naming okay na ang lahat pero hindi pa pala. Pandemya. Nagkasakit uli ang nanay. Lumaki na naman ang tiyan niya. Then, one time, pinapupunta ako ng doktor niya sa ospital. Hindi mawala-wala nun ang kaba ko. Kung ano-ano ang naiisip ko. Pagkarating ko doon, tanong ko kay Doc, "Doc, pinapatawag niyo raw po ako." Pinaupo niya ako sa tabi niya. At ang sabi niya, "Alam mo ba na hindi na magandang lagay ng liver ng nanay mo? Sa katunayan, puro sugat na to. May mga komplikasyon na rin ang kidney niya at mababa na rin ang protina." Ang daming sinabi ng doktor na yun, DJ Rocky, pero yun lang yung mga natandaan ko. Tinanong ko lang kung kaya pa bang gawan ng paraan. Sabi naman ng doktor, oo, kaya naman daw. Pero sa edad at baba ng protina ni nanay, mahihirapan na raw si nanay. Sabi ng doktor, pwede namin siyang dalhin sa ibang ospital na mas posibleng makapagpagaling sa nanay ko. Pero nang nabanggit niya ang pangalan ng ospital, alam ko na mahal dun. Wala na rin kaming kakayanan pa para sa mga gastusin. Naluha na lang ako bigla. Kaya ang ginawa ko, umalis muna ako sa lugar na yun. Nagpahangin saglit. Nag-isip-isip. Baka sakaling may maisip pa na solusyon. And then bumalik ako sa nanay ko. Sinabi ko sa kanya yung sinabi sa akin ng doktor tungkol sa tunay na kalagayan niya. Pinagalitan ko pa ang nanay ko.
Kasi matigas ulo nun eh. Yan. Yan kasi ang tigas-tigas ng ulo mo. Kung nakikinig ka lang sa akin, Nay, wala sana tayo dito at nahihirapan kang ganyan. Gusto ko rin sanang sabihin na ayokong nakikita siyang nahihirapan. Kaso tumalikod na ako. Kaya hindi ko na nasabi pa yun. Alam kong umiiyak si nanay noon dahil sa mga binitiwan kong salita. Naiiyak na rin ako noon pero kailangan kong magmatigas. Ayoko na pati ako panghinaan ng loob. Kailangan strong lang. Lumipas pa ang ilang mga araw na butasan na sa tiyan ng nanay. Naalisan ng tubig. At dahil doon, nakalabas kami ng ospital. Pero 1 linggo pa lang ang nakalilipas. Isinugod na naman uli si nanay sa ospital dahil nahihirapan siya. Lumaki uli ang tiyan niya. Kailangan uli butasan para maalisan ng tubig. Paulit-ulit lang ang gawain. Sabi ng doktor, ganun na raw talaga ang mangyayari sa tuwing lalaki ang tiyan ni nanay. Para sa akin, okay lang. Basta madugtungan pa ang buhay ni nanay. May 13 araw ng check-up niya, birthday rin ni nanay noon. Pinaganda ko siya dahil sa gusto ko siyang pasayahin sa araw na yun. Bumili ako ng cake, balloons, at nagluto ng mga paborito niyang pagkain. Inimbitahan ko ang mga kamag-anak namin. Nagtulong-tulong kaming lahat para pasayahin ang araw ni nanay. Pag uwi ni nanay galing check-up, parang walang kasakit-sakit. Walang iniindang sakit. Tuwang-tuwa nang makita niya ang mga inihanda namin. Oras na para i-blow ang candle. Sabi ko, Nay, wish ka na. At ang sagot niya, sana gumaling na ako. At humaba pa ang buhay ko para marami pang birthday ang pagsasamahan natin. At habang sinasabi niya yung mga yun, tumutulo ang mga luha niya. Lahat kami napaiyak doon. Sabi ko sa isip ko, kung may kakayanan lang akong magpagaling, inuna na kita, Nay. Dahil ayokong nahihirapan ka. Kaya lang, dasal sa Diyos. Yun na lang ang tangi kong magagawa. Nung sumunod na buwan, ganun pa rin ang routine, in and out sa ospital. Minsan nga, napag-usapan namin na maghahanda siya sa nalalapit na fiesta, June 13, kaso sabi ko, ipagpaliban namin ang paghahanda dahil mas kailangan namin ng pera para sa mga gamutan niya. Alam kong nalungkot siya noon. Sumunod na mga araw, mas malala ang naging kondisyon niya. Iba na raw ang pananakit ng tiyan niya. Sa sobrang sakit, halos magsisigaw na siya. Kailan daw ba siya aalisan ng tubig sa tiyan dahil sobrang sakit na raw nito? Hindi naman agad-agad nagagawa yung gano'n dahil may mga proseso na dapat sundin at oras na hinahabol. Proseso dahil kailangan ma-ultrasound bago matanggalan. Lakad dito, lakad doon, takbo dito, takbo doon. So that time na nasa ospital siya, pagbalik ko ng kwarto, nagsisigaw pa rin siya. Pagod na ako, kaiisip, pagod na pagod. Ang buong katawan ko noon, DJ Rocky. Nasigawan ko ang nanay. Napagbalingan ko siya ng inis ko. Sa ate, sa kuya ko, sa inis ko, sa lahat ng mga nandoon. Dahil yung mga ibang kapatid ko, di man lang ako matulungan. Pero agad din naman ako humingi ng sorry kay nanay. Kinagabihan, paggising ni nanay, hinaplos-haplos ko yung tiyan niya para kahit papano'y guminhawa ang pakiramdam niya. Kaya lang, hindi na niya mamulat yung mga mata niya. Sinusubukan niyang gumalaw pero parang hirap na siya sa paghinga. Kaya ang ginawa ko,
Inilagay ko yung oxygen sa ilong niya. Nataranta na ako noon, hindi ko na alam kung anong gagawin ko kaya tinawagan ko ang ate para puntahan kami. Umaga na noon nang bisitahin siya ng doktor. So, nang tingnan siya ng doktor, walang response ang nanay. Humihinga pero wala nang paggalaw. Ang sabi ng doktor, comatose. Samantalang nung kami pang dalawa, nakakagalaw pa siya at naungol. After ipaliwanag ni Doc, wala na akong tigil kay iiyak. Kung ano-ano nang pumapasok sa isip ko. Dasal ako ng dasal, sabi ko, Lord, huwag mo nang kunin si nanay. Kasi hindi ko kakayanin. Then at 1 p.m. sinabi na ng doktor na oxygen na lang daw ang tumutulong sa nanay ko para makahinga. Kaya nag-decide na ang ate at kuya ko na iuwi na lang siya sa bahay. Pero hindi ako pumayag. Ayokong makita si nanay na ganun lang at wala nang gagawin. Katwiran ko, dito sa ospital merong nurse na agad titingin. Buti na lang sumang-ayon sila sa gusto ko. Ramdam ko ang hirap sa paghinga ni nanay. Ramdam ko na uhaw siya dahil sa tuwing dinadampian ko ng basang bulak ang labi niya. Hinahabol niya yun. Naitanong ko sa doktor kung anong pwedeng gawin. Ang tanging na-offer niya lang ay palagyan daw ng tubo si nanay para makatulong sa paghinga nito. Nang malaman yun ng mga kapatid ko, nagtalo-talo uli kami. Gusto kong patubuhan. Ayaw naman nila. Pero nilaban ko yun. Sabi ko kung yun lang yung paraan na makatutulong kay nanay, hanggat kaya, hanggat may paraan, hindi ako susuko. Kasi nakikita ko lumalaban si nanay. At gusto ko, ganun din sila. 3:00 ng hapon, mas lalong nahihirapan si nanay sa paghinga. Tipong hinahabol niya na lang yung paghinga niya. That time, hindi pa nalalagyan ng tubo si nanay. Sabi ng ate, magpaalam ka na kay nanay. Baka pagsuko mo na lang ang hinihintay niya. At doon na ako napahugulgul ng sobra. Sabi ko ayoko. Hindi ko kayang wala si nanay. Pero nagmakaawa sa akin yung ate ko noon. Gugustuhin ko raw ba na makita si nanay sa ganung kalagayan? Yung tito ko, galit na rin sa akin kasi mas pinahihirapan ko lang daw si nanay lalo. At doon wala na ako nagawa. Inilapit ko ng dahan-dahan ng bibig ko sa tenga ni nanay. At sabi ko, Nay, kung talagang gusto mo na akong iwan at kung nahihirapan ka na, sige na, magpahinga ka na. Tatanggapin ko kahit masakit. Kung ako man yung iniisip mo, huwag ka na mag-alala. Na ikakayanin ko kahit mahirap. Na hindi kita makakasama pa. June 10, 4 p.m. Tuluyan na ngang bumitaw si nanay sa kamay ko. Ilang araw ang lumipas matapos mawala si nanay. Binalikan ko si Lord. Bago kasi yun, ang dami kong tanong sa kanya na bakit ang unfair. But that time, humingi ako ng tawad sa kanya. Hindi dapat ako magtampo, magalit. Kaya sa mga kabisyo natin na may mga magulang pa, iparamdam niyong mahal na mahal niyo sila. Huwag niyong sayangin ng oras at panahon na kasama niyo sila. Muli, ako si Yana at ito ang aking secret vow.